So today is our last day in La Rota, and before we go to our place where we live, Bacau, we drop by in the salt mining. So see you salt mining! See you later! Hey guys, good morning. We are here already in salt mining. Yes, ito sa likod ko is a church. So, ito yung mining. Pupunta tayo doon. Hey guys, we are now in the salt mining here in Romania. So, it's my very first time to come here and I will show you what's inside because it's a salt mining. So, let's go! Ooh. Yeah. So as you can see, madilim siya. Hindi naman masyadong madilim, may ilaw pa naman. So mahaba yung lalakarin namin. Kasi galing sa taas, magbaba kami sa hagdan 75 meters. And then sa baba pa, meron pa rin lalakarin. As you can see, ayan, medyo malayo-layo pa tayo. This is so... Yan yung asin. So pa, oh, there's more here, but we can come in here. Oh, wishing well, boss. So, medyo masakit siya sa ilong, pero mas maganda daw yun para sa respiratory natin. Yung amoy niya is very strong. So, I need to put it down here para maamoy ko din. Di ba? Here is the English one. So, another language. Language. Yan. It's my brother-in-law.
din siya. Oh, let's go here in museum. Yeah. Yeah. Yan, as in yan lahat. So, kung may minahan din ng gold, may minahan din ng asin, may minahan din ng silver, ganun. So, dito, first time kong nakapasok sa minahan ng asin. Yes, so sa gold, nakapunta lang ako kasi yung papa ko, nagtatrabaho sa gold before, mining gold before. And ngayon, retire na siya. So, ngayon, first time ko din makapunta or makapasok sa ganitong salt mining. Oh, interesting naman. Sa una, medyo masakit sa ilong, pero good for nose and respiratory yung amoy niya. Oh, there's more. Here. Here. So dito medyo iba yung amoy in this area compare sa una, pangalawa, pangatlo. Maganda yung amoy, sa ilong, but this time dito hindi ko alam kung main ba ito or hindi, pero masakit siya sa ilong, parang tuyo na amoy, amoy tuyo siya. So ayun nga, medyo malaki siya. Ayan. Wala kayong masyadong tao, pero kanina meron daw, pero hindi kasi pwedeng sabay-sabay. Yeah. So let's move on. So I think this is the last. Ito yung last na minahan na talaga. Ayan. O, ito na nga yung last. Ayan. So hindi kami pwedeng pumasok. Ayan. So ito na nga yung last, yung the big hole. Tapos dito naman, ito yung kukuha sila ng mga na talaga. Ito siya. Ayan. Hindi ko alam kung nakikita nyo. As you can see here. Isisingit ko na lang yung picture kung ano dito. And then, bawal na kami pumasok. So, ito na nga yung last. So, yan. So now, guys, we are here in the mining, the salt mining. So, this is my end of the video. Babalik na kami sa taas and
may mga step pa kaming dadaanan, pero pakita ko na sa inyo kung ano ang nandito. So, I hope to see you next time guys. Don't forget to like, subscribe, and share, and comment down below also. And if may request kayo na gagawin ko, please let me know. Ciao!